Samantala, balikan po natin yung balita tungkol po sa San Roque Dam na nagbukas po ng gate kahapon. Binuksan po kahapon po nag-spilling ng 0.5 Nadagdagan meters pa ang ang mga isang alok gate na ng San trabaho Roque sa Dam taunang job fair upang na pababain po ang inilunsad. taas ng tubig dulot po ng sunod-sunod na bagyo at habagat. Inaasahan pong mababawasan po ang tubig ng dam ng 65 cubic meters bawat segundo. Kahapon po, umabot po sa 277.86 and as of 5 a.m. today, nasa 280.62 na po ang metro na level ng tubig ng dama. Ayon po sa mga opisyal, pansiguridad lamang ang pagbubukas ng halos wala itong epekto po sa mga ilog. Patuloy naman ang pagbabantay sa lagay ng panahon lalo na't bumuhos lalo't may buhos pa ng tubig mula sa Ambuklaw at Binga Dam sa itaas ng San Roque. Naglabas din ng abiso po sa mga bayan ng Pangasinan ukol sa posibilidad na karagdagang pagpapakawala ng tubig kung magpapatuloy pa ang lakas ng pag-uulan. Pinayuhan naman po mga residente sa tabi ng ilog na maging alerto at maghanda. Ilang bahagi naman po sa lalawigan ng Pangasinan ang nanatiling binabaha dahil sa mga naunang pag-ulan at pag-apaw din ng ilang kailugan. IFM News. IFM News. IFM News.